Bilis mo Hindi mag-effect. ka na lang daw mag-free mo. Laging gato, happy family. Thank you so much for sharing your blessings. Thank you, team palagi Tom. Ang dami nito, sabihin natin sa mga social climbers. And Ito naman ay from Davao City. I thought, I think I thought. I I think think it's, I thought. What is that? Coffee? I think I This thought. one, ito pala yung Slim Natura ko. Pinapadala sila ng gift sa akin. Yeah. Guys, nung uminom ako nito guys, pumayat talaga ako at medyo nag-lose talaga ako ng weight guys. Kaso, bumalik dahil Pasko, hindi na ako uminom muna. So ngayon, nagpadala sila. Ang sarap nito yung Slim Natura natin guys kasi iba yung flavor niya. Nabawasan ka doon ng 3 kilos, right? Yeah, pumayat ako dito. Consistent lang talaga pag inom. Meron silang juice guys. So meron silang caramel macchiato, tapos meron silang milky melon smoothie na Slim Natura na juice, tsaka coffee. Thank you so much for this gift, Slim Natura. Mag-iinit Bagay na sa tayo. ako, ayan. Tapos ito din pilikmata ni Britney. Ayan, ba hinahanap? Ano to? Oh, that's what is chocolate. Ano? Chocolate. Ito naman ay... Oh! Chocolate from... Mami May? Right? Hindi, kay... Ano rin Ay, to? Kay... Team palaging gutom. Team palaging gutom. Kay Team Team palagi gutom para. Chocolate overload. Tapos meron pala silang mga chocolate. Binuksan na namin kasi ang sarap ito guys. Hindi ko to sinali sa pamimigay ng mga bata ng mga chocolate. Ang dami na yun kasi Sa mga pamangkin mo. dito naman tayo. Ano nito? Chocolate overload pa pala to. May mag-aaway na naman mga bakla nito. Kasi may kinuhaan sa rep, mga ganon. wala. May mga kinuhaan. Si Apa. Ala, ito na maganda na chocolate. Ay, ito social at chocolate to na yan guys. Pang New Year. Nice. Ito, ang ganda ng mga packaging niya. Asan kayo galing ito, no? Biscuit. Abroad. Hindi, baka may mga nagtitinda kasi ng mga ganyan Okay, eh. bawal to iuwi ha, kaya mga lata. Pwede kainin to dito. Dito na lang pag may mga bisita ka ba? Dito na tayo. Yawa, Grabe na kalibuan. ito galing kay Maring ng adorasyon. Adorasyon. Kay Sisi Maymay pala yung wine. Nandun sa... Ito nga doon kasi. Yan. Tinabi. Bogarina. Bugari. Bagay. Ha? Bagay. Bogarina. At din sa Sisi Maymay. Bugarina and Macarena. Ayan, from Sisi Maymay at kay Maring ng adorasyon. Thank you so much. Thank you, may pang New Year na ako. Ito naman from RLC Hardware. Buksan natin ito sa RLC Hardware. Ito yung, Wala mo, ano yan? ito yung mga nagpautang sa akin ng mga materyales. Ay. Pandagdag sa aking collection na! Tumblr! Thank you so much RLC Hardware. How thoughtful you are. Thank you so much. Sa, Pink, red. Pink color. Thank you so much RLC Hardware. Wow, for I love the this. color. Yeah, kaya kadunggap. Kani guys, ito naman nabunot ko kay J-Ford. Uy, excited ko. Ay, awa. Daga na kayo kung Neckpillow. Daga na kayo neckpillow guys. Ito nyo naman guys. So, actually, pili ko galing din niya dyan. Charot. Diyan lang kinuha. Isa lang color, oh. Ginabahan niya. J-Ford. Oh, tas walang tag. Feeling ko talaga. Oh, tas amoy Ariel na. Nagbawal mga 299. Tangin na mo J-Ford. Kanino tong Merry Christmas? Ay, kay Bating yan. Ay, di sa akin to. Oo, sa loob yan galing, no? Kay Bating yan. Akin yan. Yan yung regalo ni ano sa akin. Ay, labot eh. Kay Bating to? Oo, kay Bating Taas to yan. eh. Ha? Sa taas? Diyan kay Bating nga yan. Ito naman regalo ni Donna sa akin. Hindi na niya nabalot kasi dumating after 2 days na nung Pasko. Pinatabi niya sa akin yan eh. So ano kaya itong regalo ni Donna sa akin? Piling ko resibo to ng lahat ng mga sinanla. TV. Ang laki naman ito. Tablet na siya. Piling ko headset. Agoy. Uba. Tama. Ano kaya ito guys?
Hindi na binalit kasi sa online na yan eh. Ala, gabas! Nabasag? Ito, nabangon naman. Ah! Surfing. Ano siya? Gaga. Ah. Signage. Signage. Ano na dito? Disaksak na signage. In-order niya. Ay, oo. Na body. Para kung magla-live ka, Oo, pag nagla-live. may background ka. Pag online selling ka. Sige naman ito na. Meron na akong ano tag nito. Stibanin. Bugay pa sa oras. Anong name tag? Grabe ka naman. Laki. Ayop ka. OA sa laki. LED. Ano tag nito? Oo. Kagaya ba doon sa store ni Kano? Signage. Okay na. Dari Yeah! mo tayo sa maletan. Thank you so much kay Donna for this brand damage. Wow, di ba? Ito butang ni. Dari. Doon sa kwa... Kita ni butang. Pag nagsishow ka, nakalagay yan. Ganda. Ito naman gagaling kay Ate Liz Chansil. Siya lang tatong sa kuan sa show ni mo ba nga katong before ka nagkuan basigan siya nga murag kuan dito. Tanong sa Rihanna to siya. Ito naman kay Ate Liz Chansil. Ano to? Ah! Cooker. Di ba nawala yung rice cooker na ni Mama? Ate Liz, kay Mama man itong nawala. Dili man nakuha. So thank you so much anyway for this rice cooker 45 cups. Sa 50 cups on to at least. Ha? Ate Liz, hindi siya Liz Sansil, di ba Ate Liz na Timeless Timeless wonder. hindi Wonder. pa rin doon yata si Ate Liz iba si Ate Liz, tsaka iba Timeless Wonder. So Ate Liz, yung gagakiling to. So thank you so much Ate Ah. Liz. Kakaiba yun sila, di ba? Oh, Thank you Ate Liz, kung sino ka man na Liz, Ah, ibang list. please put down your kulang list. po siya 50 Yeah! kilos. Actually, kay Mama ang nawala na rice cooker, ninakaw nung nagsishabu. Tapos, yung sa akin, pang nawala po sa akin is, 50,000 na alahas. Diba So- ganun ba? Thank you so much for this rice cooker, Ate Liz! Dahil dyan, tapos na ang unboxing natin after 1 week galing ng Pasko. Maraming salamat for watching, guys. Thank you so much for sharing your blessings. God bless you all and Happy New Year! So much, Ate Cute. Team palaging gusto. Ang tangkad ni Ate Cute dito. Ilagay ko sa aking store. Ayan. So mula sa kanyang unboxing, subukan Sa'yo to ba? natin itong kanilang... O, hindi? Hindi, ayun na yung akin. Lalagay ko sa store. Ding Ayan. ay Let's try it. Slim Natura. Kailangan bukas ano na ako Kailangan ano na yung bewang ko, 23. Oh? Agad-agad. Bilis oh. Ang bilis mag-effect. Aray! Sira ulo ka! Nausik ka. Sayang tuloy! Mababawasan sana ng kilo. Mababawasan sana Bakla ng ka. 2 kilos. Hindi na mababawasan. Lalagamin tuloy tayo. Nakulang ang tim. Sayang tuloy, natapon. Buti na lang maliit yung tasa mo tapos madami yung kape. Ano ito magkata sa pan ha? Sa ano? Magdala rin para dun sa ano niya. Ay, baka bilang yan sa mga Bex. Vlog. Oo. Ha? Gani. Ang dula na gani. Sarap. Ala, ang payat yun o. Sa sunod giring. Dagad. Hadlok kay. Gusto mo yung hapon. Ay, soft kayo. Kinukumyaw. Ba't ako nilalangaw, bisyo? Kasi wala kang ugin. Ayun. Siya din ka malaki, Alan. Gagawin, grabe.
Kahit inabot na alas 4, importante. Kota! Nel, ng kape. Ang importante, kota po siya kagabi. Dula na Sarap kaya ito kay ang mga uats, ang lamo-lamo. Pwede na natin talon. Sarap.